ka-Unified. So, today in our video tutorial, dito naman po ay tuturuan ko po kayo kung paano naman mag-book sa ating bagong mobile application and courier service na GoCab. Yan. So, once that you're already registered, no, nakapag-upload na kayo ng GoCab na mobile applications, now is the time, syempre, para gamitin naman natin yung ating sariling courier. So, paano ba mag-book ng GoCab transaction? Nandito lang po, panoorin ninyo ang buong video. And thank you very much for visiting my channel. And don't forget po to like, share, and comment. And of course, subscribe in my channel para po lagi po kayong ma-notify sa mga bagong nating video tutorial. Okay, so let's start! So, pindutin lang po natin yung ating mobile application na GoCab. Yan, as you can see in the screen, and ito po yung logo na ng GoCab, and this is the landing page. So, yung ating pong GoCab, GoFood, and GoMotor, yan po ay coming soon. So, ngayon po, ang try po natin ay ang ating GoCourier. Okay. So, makikita rin po natin sa menu, no? Sa landing page po, yung sa account. So, dyan naman nyo makikita lahat ng account details ninyo and the settings and kung gusto nyo pong mag-log out. Now, we have also yung sa payments. Yan po, coming soon pa rin po yan. Okay? And, of course, yung mga previous transactions natin. So, dito po natin makikita yung history po or yung mga transactions na nagawa natin sa GoCab. Yan. So, press lang po natin yung home para po bumalik tayo sa pinaka-main page. Then, let's just click yung pong logo ng GoCourier. Yan. So, makikita po natin na meron din po siyang quick map. Yan. So, na-detect po niya yung current location natin. Okay. And then, enter lang po natin yung drop-off location. Ito pong ating ipapadeliver na item ay papunta po siya sa Hanston Building, Emerald Avenue, Ortigas Center, Pasig. Ayan. So, ito po makikita natin, lalong-lalo na po yung mga landmark. So, automatic na po siya na makikita dito sa ating system. Ayan. So, i-click na lang po natin or i-choose po yung address and then pindutin lang po natin yung confirm tab. Ayan. So, pwede tayong mamili kung motorcycle, MPV na up to 300 kilograms, or MPV na 600 kilograms, or light truck, no? Yan, up to 2,000 kilograms. Okay, so since tayo ang papadala natin is lightweight lang naman, so pwede po siya sa motorcycle na 20 kilograms. So, let's just select next. Ayan. So, makikita po natin ang fare po dito. And so, ang standard fare po ay 104 pesos lang. So, affordable. Yeah? So, sa mga nagbabalak po na magpa-courier, gamitin na po natin yung ating sariling courier ng Unified Product Services, ang GoCab. And so, kailangan din po natin na i-input yung receiver or tatanggap po ng item. And be sure din po na ilagay din po natin yung contactable na cellphone number. Kasi this will be very helpful, lalo na po kasi kapag sa paghahanap ng exact location. Lalo na po doon sa mga places na medyo tago. So, pwede tayong mamili kung sino po yung magbabayad ng service. Pwede po yung magpapadala, pwede rin po yung magre-receive ng item. This time po, ang responsible po for payment ay yung pong padadalhan natin ng item.
Ayan. So, i-tick lang po natin yung responsible for payment. And then, once that we already reviewed the correctness of the details, and i-click lang po natin yung confirm booking. Okay, and then confirm booking. Ayan. So, nakikita po natin sa screen natin ngayon, ang system po ay naghahanap na ng available na driver. Ayan, kita po natin sa ating under transaction. Since nag-try po ako mag-cancel kanina, so meron po tayo dito. We can review the transactions or previous transactions po dito sa ating GoCab applications. So ito pong pinakahuli ay kinancel ko na since meron na po nag-accept na driver sa atin. Pwede rin po, meron din pong feature yung ating GoCab application. Pwede po tayo makipag-communicate sa driver. So, for the others po, since meron din po akong pending, ang gagawin lang po natin dyan is to cancel. So, i-view din po natin yung nag-accept po na driver. Yan. So, makikita rin po natin yung profile nung pong driver. So, pwede rin po, may way din po tayo para tawagan po yung ating driver. Okay, now, pababa naman po ako ngayon to meet our driver. Kasi nandiyan na po siya sa baba ng building. So, ibibigay na po natin yung item na ipapadeliver po natin sa kanya. Po ng item natin. Yan. Yes! Thank you so much for watching my video, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Love you all!